Samantala, Idol, naglabas po ng abiso ang lokal na pamahalaan para sa mga mangingisda na huwag munang pumalaot dahil sa banta ng malalakas na alon at hanging dala ng bagyo. Prioridad ang kaligtasan po ng lahat, kaya naka-alerto pa rin ang CDRMO ng Dagupan at patuloy ang koordinasyon sa mga barangay para sa mabilis na pagbibigay ng abiso at paghahanda sakaling lumakas pa ang epekto ng bagyo at ng habagat. Samantala, patuloy pa rin ang biyahe ng ilang mga motorboat drivers at bangkero papunta sa mga island barangays ng lungsod, subalit agad din itong ititigil kapag lumakas pa ang hangin at ulan. IFM News. IFM News. IFM News.